Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max.
Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather?
binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
mga tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot, at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Max Tanya Chinita. Isa pong mapagpalang araw, Wow! Na para bang Call church. and Tips. Lalong-lalo na sa mga Yung gusto ko, mag-Bible study. suking tagapakinig at tagapanood ng programa. Mga katas ng nakalipas. Na naka-live din po sa YouTube ng Love Radio Manila. Tawagin nyo na lang akong alias Brandon. Uy, kilala ko yan. Wala pa eh. Shout out pala sa minamahal kong asawa na si Mama Kim. Happy anniversary. Anniversary. Gusto ko lang pong i-share itong katas namin, Colantits. Elementary pa lang, nililigawan ko na po si Kim. Kaso bata pa kami kaya hindi po ako sinagot. Hanggang sa third year high school, dun pa lang niya ako sinagot. Fast forward, pareho kaming nag-college sa Maynila at kinuha ko yung kurso na Civil Engineering Tech. Si Kim naman ay BS Nursing. At sabay kaming nagmarcha sa graduation. Saya ko nung araw na yun, Colantits. Parehas kaming masaya. Pinaghahandaan na namin ang aming kinabukasan. At habang naghahanda rin si Kim para sa kanyang nursing board exam, dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal, nagmadali ako para makarating agad dito sa'yo. Ba't ka, ano nangyari sa'yo? Basahin mo. Sabihin. Galing to sa school ah. Huh? May minor subject akong bagsak.
Legit to? Minor subject na nga lang nabagsak ko pa. Kung ano pa yung mga major yung napasa ko. Ano yan? Teka lang, huwag mo na umiyak. Hindi, kasi, nakapagmarcha ka nakapagmarcha, di ba? Kaya nga, hindi ko fault. Fault nga ng school. Kasi hindi nila nakita. Hindi ka muna umiyak. Ipa-verify muna natin, ha? Para kung legit ba talaga. Relax ka lang. Dito lang naman ako. Mag-relax, ayan na nga, may sulat na nga, mali. Sige na, ipa-verify natin agad-agad. Verify agad namin ko lang sa school kung talaga bang nagkulang pa ng isang minor subject si Kim. Tama na. Wala, verified talaga. Anong gagawin ko kung magagalit mga magulang ko nito, ma? Hindi ko alam gagawin ko. Parang mababaliw na ako kakaisip. Hindi mo rin pwedeng sabihin sa tatay mo yan. Hindi nga Kakagaling na sa stroke ng tatay mo. Pabigat ako, pabigat. Tumatawag pa naman si tita sa akin. Hindi ka naman niya makontak. Alam mo, dumadagdag ka. Ano nga gagawin ko? Isipan mo na nga, tulungan mo na nga mag-isip ng solusyon. Sa halip na sinasabi mo pa yan, tumawag. May stroke tatay ko, paulit-ulit naman. Hindi ka naman nakakatulong. Kasi nga, hindi ka nga raw makontak. Sinaluna nga kita Alam ko na. Ano? Kunyari na lang. Ganito, pag tumawag ulit, kunyari nagre-review na ako. Wala tayong magagawa. Malalong sasamang pakiramdam ng tatay ko. Hindi pwedeng malaman. Sigurado Kunyari ka? na lang nagre-review ako, walang choice Paano yan Bagsak pala ako. Graduate pero mali pala. Pwede pala yun. Masaya to. Tapos mag-a-apply na ako. Mag-call center ako. Si Trixie, may kilala siya. Pwede ako makapasok anytime. Ikaw, kung yan ang balak mo. Dapat consistent tayo pag tinanong ka. Dapat marunong ka magsinungaling. Ako kasi hindi ako sanay magsinungaling. Naubat ka na ba? Sorry. Hindi. Alam ko, hindi ka sanay magsinungaling. Kaya nga naubo ako Practice tayo, practice. Kunyari ako si mama. Asan si Kim? Tita, hindi ko po alam. Sabihin mo nagre-review. Kaya hindi tayo Sabi mo, sinungaling Asan si Kim? Nag-review po. Anong ni-review? Yung board exam po. Ano bang tinik niyang course? Nursing po. Ayan, very good. Mahal, ganyan lang dapat. Paulit-ulit lang sabihin mo nag-review. Paano pag si Papa o sample? Na-stroke Ano ba? Ano kakatawa dun? Sige, -10 kayo sa langit. Tito. Hoy? -10. Nagre-review po. Review. Sa board exam. Ayan, ganyan mahal. Ganyan ha. Dapat consistent tayo Pero Sigurado ka ba dyan? para makatulong. Paano pag nalaman ng magulang mo yan? Baka Hindi bigla na umuwi yung mama mo. Maaawa yun pag nalaman nun, maaawa yun kasi kailangan ko na makatulong. Hindi na ako pwede magpabigat sa mga magulang ko. Sabihin na lang kaya natin yung totoo. Ito naman, di ko alam kung kakampi o ano Hindi rin kasi ako sanay magsinungaling, mahal. Ako din di sino na lang. Ako pinaka-first honor sa hindi marunong magsinungaling. Top 1. Sige, suportahan na lang kita dyan. Paano ba yan?
Sinuportahan ko na lang po si Kim Colantits doon sa plano niya. At tinuloy niya po ito, nag-call center po siya. Pero hindi namin sinabi na hindi na po siya nagre-review. Kunwari lang. Walang kamalay-malay ang kanyang nanay na nasa abroad, pati yung tatay niyang may sakit. So habang busy po si Kim sa trabaho niya, ako naman, na-busy rin ako sa alak at sugal. Kala ko ba hindi sanay magsinungaling? Yun na nga po eh. Magkapatid yan eh. One time, tulog na tulog ako. Gumising ka. Gumising ka. Brandon, nandito gumising ka. Andito ako. Kasi mag-uusap tayo. Ano pang ipalulusot mo dito? Ano sabi dito ni Bong? Sabi ni Bong, ha? Sa chat nyo, sa GC nyo. Pre, balita ko, kinain mo raw. Ano yung kinain mo, ha? Ano yung kinain mo bukod sa akin? Ano yun? May kinakain ka bukod sa akin, ha? Sinasabi ko na. Kinain? Ang dami ko na nga pinagdadaanan. May kinakain ka bang iba? Nagsamgyup kami. Kinain? Ba't di alam ng sino kasama mo? Kundi sila Bonga. Sila naman yung kasama mo pag nagsasamgyup. Brandon! Brandon, ayusin mo na. Ang dami ko ng pinagdadaanan sa buhay. Dumadagdag ka pa. Hindi mo pa ako nagsusugal ka pa, nagiinom ka pa, tapos ngayon babae! Sinong kinakain mo? Wala nga! Siguro natutuwa yung babae na sa kaliti ng bigote mo. Ha? Ano? Nakikilite? Ano pinapagapang mo na dyan? Walis to sa puso. Kaya nga! Sinasabi mo! Sinabi ko lang naman. Ano ba? Brandon. Hindi ko alam na magagawa mo to sa akin! Kim, wala naman akong ginawang, ano meron dyan sa pre-kinain, balita ko kinain mo daw. Ano? Tama ba yun? Ha? Elementary ba ako para hindi ko maintindihan yan? Ha? Siyempre nagkakainan tayo kaya ganun din. Ganun ba yun? Kaya alam mo yan! Kim, wala nga. Miniwala ka dito. Wow, ang galing dumrama. Akala man niniwala ako. Kaya ako pumunta dito. Kasi titingnan ko kung nagsasabi ka ng totoo o hindi. Pero halata naman. Kaya ayoko na. Hiwalay na tayo. Kim naman eh. Ayusin Hiwalay na tayo! Wala naman akong kinain Aalis eh. na ako. Hiwalay na tayo! Kapal ng mukha mo. Hindi ka nakakatulong sa akin. Diyan ka na. Wala nga akong kinain, Kim! Red flag! At iniwalayan po ako ni Kim Colantits. Di ko alam paano niya nabasa yung GC namin, mga boys. Mga lalaki, hindi talaga nila alam na magaling talaga tayo mag-imbestiga. Pero nagsamgyup lang po kami noon. Hindi. Kaya ako kinain. At dahil doon, mas lalo akong nalulong sa alak at sa sugal. Dahil gusto kong makalimot sa kanya. Dahil ayaw niya na akong kausapin. Lulong na ako na umabot na sa punto na sinundo na ako ng nanay ko. Ako ang nanay at susunduin kita.
Ma, naglalaro pa kami. Naglalaro. Bye. Tingnan mo, ang pula-pula ng mata mo. Minim, nagsasabu ka ba? Oh, pare, may utang ka pa, ha? Oh, Tingnan mo. Utang mo pa, ha? May utang ka pa. Day, ba't di mo utang, Day? Kaladyo rin mo kalakat bulong buwang. Tingnan mo. Ba, influensya yung mga kasama mo, hindi ko maintindihan. Madam, maraming utang to sa akin. Sumasagot ka pa? Bakit mo ako minumura, ha? Aray mo, apakak. Bakit mo Bakit mo numura? Hindi ko naiintindihan kung Hindi ka subuhal. Dito subuhal sa Tarsia sa... Ano ba kayo? Mukha akong Tarsia. Ang kapal na mukha. Aray mo, apakak. Ma, uwi na nga kami para bayaran ko. Umuwi na tayo. Kanor, bit-bitin mo yung anak mo. Tayo mo. Ay, hindi pala ako yun. Iba pala. Wala, mama na yung sinabi. Nagsugal din ako dito eh. Huwag mo ako isama. Umuwi na tayo. Nakauwi na nga tayo, ma. Nakakahiya na kayo, ma. Umuwi na tayo. Nakakahiya ka na dito. Ikaw ang nakakahiya! Batang ka, umayos ka! Tang na naman. Ang paulit-ulit na yung sermon mo. Alam mo ba kung bakit ang mga nanay ay paulit-ulit? Bakit? Dahil paulit-ulit din kayong nagkakamali at sinasadya nyo. Sinasadya mo. Sinasadya? Ayusin mo yung buhay mo, Brandon. Hindi porke bigotilyo ka, sasang-ayon sa'yo ang panahon. Hindi maganda yan. Anong kinabukasan mo dyan sa pagsusugal at pag-iinom mo, ha? Kalimutan mo na si Kim. Gusto ko kasi kalimutan kaya nga ako nagsusugal eh! Nakalimot ka ba? Nakalimutan mo ba pag nagsugal ka? Naubos na yung pera mo, hindi ka pa nakamove on. Hindi dapat gano'n, dapat palitan mo agad. Yun ang payo ko. Hindi naman ganun kadali na palitan si Kim. Mahal ko siya. Pero mas madaling magwaldas ng pera. Pera namin yan ang ama mo, yung ginagastos mo. Hindi na niya ako nakausap na gusto ko siya kausapin Hindi ka nakakausapin dahil hindi mo inaayos ang sarili mo. Sinong babae ang gustong makasama ka? Sugarol at saka nagiinom. Sino? Sinong matinong babae may gusto sa'yo, ha? Wala! Ayusin mo yung sarili mo. Gusto ko siya kausapin, Nay. Tulungan niyo ako, Nay. Sige. Ako mag-call. Salamat, Kim, at nakipagkita ka sa akin. Parang wala naman po tayong pinagsamahan. Ano po ba yun? May matutulong po ba ako? Brandon! Psst! Kim. Psst! Pasensya ka na. Humingi ng tulong sa akin ng anak ko. Mag-usap kayo. Sige po. Batawan mo na ako. Ganyan itsura mo. Natutulog ka pa ba? Magpagupit ka nga, Patawarin mo Mag-ahit ka ng bigote. Paano kita patatawarin ganyan yung itsura mo, Apaka-wasted ng itsura mo. Pag di mo inayos, lalo kitang di babalikan. Ayusin mo muna yung sarili mo. Ayusin mo, Brandon. May chance ba ako? Hindi ko masasabi yan kasi hindi mo inaayos ang sarili mo. Ang kailangan ko kapayapaan, peace. Ngayon, kung di mo ko bibigyan nun, wag na lang. Panggulo ka eh. Ayusin mo muna yung sarili mo, Brandon. Kim. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Hi everyone! Welcome to Sabi ng Friend Ko! Oops! Baka maano tayo sa YouTube. Mahirap na. Good morning Kay Brandon at kay Kim. sabi ni Johnny Oker, tigas tito, wag ka na magpaliwanag. So sabi sa comment section kanina, parang may part 2 to. Correct! May Bukas part 2 nga. may part 2. Abangan ang part 2. Hindi tayo papayag na pangit ang ending. Dapat sana happy ending bukas. Yun lang hindi ko sure. Galaw ka. Baka may ibang plot twist pa to, guys. Totoo. Pero yon, dumadaan talaga tayo. May era talaga tayo na rebellious era, 'di ba? Lalo kapag na broken hearted ka, syempre gusto mo talaga makalimot kahit pansamantala. Napanaginipan ka daw ni Serenity. Hi, anong panaginip mo? Kagabi, sabi niya. Wet dreams ba yan? Why? Okay. Ayan, si Tin, Morning Tin, si Archie Pagsanhan. Salamat sa iyo, Archie. Papa, Uy, si Why? Si Mama Kim nanonood sa live. Ay, Mama Mama Kim! Mama Kim, aawayin ko yung asawa mo. Brandon! Anniversary daw nila eh. Oh. Happy anniversary! Atay tayo. Move on. Si Johnny Oker. Sana nabigyan natin ng hustisya ang Opo. mga ating mga pagganap sa kanila. Ano ba? Carl. May resemblance ba? Ayan, good morning. Teka lang, saan na yan? Si Adobong Dipolo, good morning. Ayan. Morning. See you tomorrow sa part 2. Part 2, guys. At bibigyan ba ng title? Oo, tingin ko deserve ng title. Bukas, mamimigay So, yan. watch may Facebook Live tayo. Sa Canada, nanonood si King Mama. King Anderica. Salamat po. Ayan. So, abangan nyo bukas. Mamimigay daw tayo. Meron ba call? Meron yan. Sige, salamat guys ha. Abangan nyo yung part 2 bukas. Correct. Alright? Bye everyone. See you tomorrow. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic?
Pag nilalabasan? Kailangan ko ba ang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang
I-memorize yan. Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Metro at Mega Manila. Welcome sa ating Siko. Sino ako? Maswerte ang magkapatid na babae at lalaki dahil nanalo sila ng 75 million nakita ko Canadian dollars. Uy, kumpare at kumari ko yan. Ang pamangking ko yan eh. O aabot sa 3.2 billion pesos ang kanilang napanalunan sa lottery sa Toronto, Canada. Na-draw ang kanilang lucky combination numbers sa Lotto Max. Aba, parang Tita Max. Kaya nga eh. Ito ang tinuturing na biggest national lottery game sa Canada. Hindi tinukoy ang nationality ng magkapatid. Subalit, batay sa video interview at comments ng netizens, posibleng mga Pinoy sila. Ang pamangking ko nga. Nakapost lamang ang kanilang first name at initials ng kanilang apelyido na nagngangalang Jonathan R. at Mylene P. O diba? Very Pinoy. 2 taon daw na minintain nila ang nasabing numero. Congratulations! Congrats! At dahil dyan, balak nilang tulungan ang kanilang pamilya, ang angkan at ang komunidad. Ganda yan. Congratulations! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Parang ganyan din ako. Mahilig din talaga akong tumulong. Lalo na sa mga nasasalanta ng ex. Ayan na naman guys. Ex na babaero, yan ang tinutulungan ko mga nagiging single mom kasi hindi nagsusustento yung data. Yan ang Ayan. magandang, kung ako tatakbo talaga, ang priority ko single moms. Single dad, wala akong pake ng bababae naman yan sila. Single mom ako. Single mom party list. Oo, single mom. Single mom party list. Single mom na may signal na. Yan. Guys, ano yung signal kaya nito, guys? May signal na. Nawala yung signal ko, guys. Ako naman, karelate ako sa kanila dahil tumataya sa loto, pero Tumataya ka, Col? lately hindi na. Kasi parang naisip Pero ko. di ba pag tumataya ka, mas lamang ba yung feeling mo mananalo ka o hindi? Siyempre gusto mo, lamang naman feeling mananalo ka, pero kahit anong feeling yun, yung odds na mananalo ka, sobrang Pero tumataya ka pa rin. layo. And that is called faith. Oo, pero lately wala na. Parang, sabi ko, parang malabo naman yun. Ano bang plano mo pag nanalo ka sa loto? Anong una mong gagawin? Sila kasi di ba tutulungan sa kamag-anak? Oo, ganun din. Parang, siyempre sa Sa church. mga, Sa church. ilang Sa babae church, ba yung tutulungan mo? Ilang pag-aaralin mo? Lahat ng mga kamag-anak kong babae, pag-aanalin ko yan. Ilan ba yung minemaintain mo ngayon? Nakamag-anak? Na babae? Wala tayong ganyan. Wala. Ako lang may maintain. Ilan may minemaintain? maintenance. Siyempre mga pangmayaman lang yung mga maintain ng kabet. Maintain the main line, continue the sideline. Yun yung motto ko, diba? guys. Diba? Pero sa loto sa Pilipinas, guys, ito, yan, nakikita natin yung mukha. Bukang Pinoy nga, no? Jonathan R. at Mylene. Pangalan pa lang. Oh.
Tsaka, features pa lang. Jonathan? Si Maylin. Maylin. Maylin? Si Maylin? Basta Maylin sa pangalan eh. Very Pinoy eh, no? Maylin, eh. Features pa lang, parang talagang Pero congratulations, magkapatid. happy tayo sa mga taong nagiging successful. Yan. Sa kanila, pinakita yung mukha, initials nga lang yung sa apelido. Kaso sa atin dito, hindi ko lang alam ha. Question lang, kung bakit kasi pag may nanalo, sinasabi lang may nanalo, pero wala tayong nakikita, di ba? Parang, wala tayong sa alam. kanila, oo. Ay, Tayong nako. alam eh. Ano ba talaga? But anyway, sige na lang. Congratulations. Kung tataya ka, mananalo ka, congrats. Oo, di ba? Kaya kung kung kino-continue mo pa rin yung sideline mo, ibang babae, yan parang natatalo yan. Kasi dalawa yung gastos mo eh. Bakit? Isa sa pamilya mo, isa sa kabit mo. Talo ka. Tumaya ka na lang sa loto, tapos ikat mo. Saka ka na lang mambabae kapag nanalo ka na sa loto. Yung iba kasi dyan, ang kapal na mukha, wala nang sustento sa katunay na anak ng bababae pa. Ang galing talaga. Palakpakan natin sila with standing position. Ayan, nagpalakpakan mga signal, ma'am. Diba, bumibilib talaga ako sa mga lalaki na wala nang pang sustento sa mga anak. Ng babae pa. Ng bababae pa. Iba talagang kapal ng mukha. Woo! Guys, may hugot na yata to, guys. Para mapunta na naman to sa civilian, guys. Kaya pala ganyan. Pero congrats sa mga nanalo, sa mga tumataya. Kung may faith kayo, na mananalo kayo, Yes. sige, tuloy nyo lang. Tuloy lang. Parang sila. Di ba, inisip din 2 nila yung years. iniisip mo, Col, dati na the odds na manalo ka, onting-onti lang eh, out of billion, possibilities. Pero nangyari sa kanila, inalagaan. Kailangan talaga may inaalagaan eh, no? Kaya na naman, ayan. Na babae. Ay, na ticket. Ilabas mo. Yung ticket? Yung babae. O, naman. Ikaw na Kung sinabi yun, guys. Nadulas ako, guys. Sorry, Uncle Bong Villamor. Inaalagaan? Sorry, Direk Phil. Na babae. Tingnan mo! Tingnan mo! Alam mo talaga! Sagutin mo na ticket, guys. Dinidiin ako, guys. Ticket. Na number, naalagayan yung number. Oo. Ang bango niya. Tingnan mo! Ng babae. Yung ticket! Nasa stationary. Paano lagi? Nasa stationary nakalagay. Guys, abutan nyo ba yung stationary, guys? Mag-asawa na kayo. Sa National Bookstore. Di ba? Mabango yan eh. Yung babae. Yung ticket nga. Ano naging mabango yun? Ang kintab, ang kinis. Ng babae. Yung ticket, di ba? Bawal malukot yan. Yung ticket. Yung babae. Dinaliri. Yung ticket! Talaga. Hanggang alas 9 po tayo, Kabisyo! Magsama-sama tayo at alamin kung may nanalo ng 1,000. Hindi ka man naniniwala na wala na yung pag-asa mo sa loto. Dito, napakalaki ng probability na manalo ka sa Love Knows No Boundaries. Ayan. Magpalista ka. Palista ka. Lahat ng drivers dito, wala tayong pinapatalo dito. Lahat panalo. Lalo na kung nakatuto ka sa Love Radio, may sumakay na Tanya Chinita o kaya Maratoni. 1,500 yan. May sumingit si Nilo Taroy. Nakakuha daw siya 4 na numero sa 649. Sa kanina niya binigay. 4 lang na numero. Baliktaya lang yun. Ay, nako, Kanina Brad. niya binigay sa kabet. Aray mo, basic! Ito ka na naman. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido.
sobra na po akong nababurn out sa lahat ng bagay. Nakaka-burn out sa loob ng bahay, sa dami ng gawaing bahay. Nakaka-burn out sa loob ng opisina, sa dami ng gagawin sa opisina. At nakaka-burn out din po ang social media. Hi, how do you handle burnout? Thank you, Tambalan. God bless at sana makapagpadala ng alay soon. Grabe, impyernong-impyerno. Kaya nga eh. Parang wala ka na nakitang liwanag eh. Sunog na sunog siya eh. Correct, burn na burn. 'Di ba? Ano bang ibig sabihin ng burnout? Oh, ang ibig sabihin ng burn from the root word, taray, may pa root word. Ang etymology yan. Syempre sa salitang burn. Oo. Sunog. Oo. 'Di ba? Out. Sa Greek word. Oh, sa salitang Griego. Oo. Burnikoking. Ibig sabihin ayaw mo. Oo. Parang doon din ang galing Parang yung napapasok ka. Correct. Doon din ang galing ang salitang burnik. Ganyan, Oo. parang ayaw mo siya. Ito po ang epekto. Epekto po kapag may mga nakausap na police recently. Anyways, so burn. 'Di ba? Pag nababurn out ka, ibig sabihin na parang nakakaaligaga. Oo. Napapasok ka. Wala kang peace of Mainit, mind. oo, Yan. 'di ba? And you want out, parang Oo. ganyan. So, burnout, yun po ibig sabihin. Kung pakikinggan po natin yung kanyang reklamo, nakaka-burnout, nakakapagod, nakaka-fatigue ang eksena sa loob ng bahay kasi ang daming gawaing bahay. Ang daming nakaka-fatiga yung eksena sa loob ng ang tawag dito ng trabaho kasi apakaraming trabaho. Tapos nababurnout pa siya sa social media. Alam mo, Kabisyo, may mga bagay na pwede kang i-control. May mga bagay na hindi mo makokontrol, 'di ba? So ano yung isa sa mga bagay na pwede mong i-control? You can for social media, for example, you can control kung sino yung gusto mong makita dyan. So kung ayaw mong makita yung tao, ayaw mong malapitan ka, ayaw mong makabasa ng mga nakakalurking yung mga post, di ba? You can always block. Pero diba? this is very alarming yung ma-burnout ka sa trabaho. Sa lahat. Ma-burnout ka sa lahat. Kasi marami pong kwento na this leads to to suicide. At ayaw natin yun. Kasi gusto natin na makahanap po tayo ng dahilan kung bakit gusto pa nating mabuhay. Yes, Di ba? Although naiintindihan po natin, ako hindi ko masasabing talagang totally naiintindihan ko yung mga mental health issues kasi ang sinasabi nila. Meron ako nabasa na ganito, Jegs, dati. Meron siyang mental health problem. Tapos basta ang post niya was, tapos sabi ng iba magdasal lang ako. Hindi lang nila alam. Gumanon siya. Tapos mababasa mo sa ilalim, dun sa thread ng mga comments na nakaka-relate sila doon sa kanya na minsan ganun o maghanap ka ng outlet. 'Di ba? Kasi yun naman yung sinasabi natin, maghanap ka ng outlet, maghanap ka ng makakausap. Ang sinasabi nila, yung mga pinagdaanan talaga yung mga matitinding mental health issues, it's a brain thing na kumbaga parang may imbalance talaga na hindi naman hindi sila nagdadasal. It's just that hindi lang talaga nila makontrol yung isip nila. Ako, I would say kaya medyo ako dyan sa topic na yan, hindi talaga ako maalam dyan and I will not even attempt na magdunong-dunungan dyan. Tingnan mo naman yung root word ko ng burnout, di ba? Burnikikos, kingkinikos, di ba? Okay, totoo naman na hindi madali para sa isang tao sabihin mo na magdasal ka. Kasi tandaan po natin yung prayer is a communication with God. Hindi siya bagay na nai-impose. It's a personal communication. So kung hindi mo pa maalam kung paano i-navigate yung spiritual life mo, so paano ka magpe-pray ng tama? Correct. Kasi minsan kasi may mga ibang tao, idasal mo lang yan. Una talaga yung pagdarasal. Sa totoo kung hindi ka pa, wala ka pang, hindi ka pa marunong mag-communicate, hindi mo pa natitreat si God as a best friend, parang ganun, or hindi ka lang talaga nasanay. May mga taong ganun Kaya nga, di ba, ito yung na-realize ko, minsan nagtuturo ako ng mga tao sa meeting o magdasal ka, ganyan. And one thing I realized, hindi naman kasi lahat talaga, una, nagdadasal. Pangalawa, hindi lahat kayang magdasal ng out loud with everybody listening. Kasi personal yun Diba? Yes. Very, very personal. Galing sa puso kasi Correct. talaga yun Kaya tingnan mo, nung minsan po na nag-meeting kami, may inassign ako bigla. Kasi binangbibigla po ako ikaw na magdasal. Anong ginawa niyang dasal? Dasal para sa mga guro. Nag-search sa Nag-search sa Google. So, diba? binasa niya, tapos biglang para sa ating mga guro.
Kasi nga may mga tao talagang, we cannot blame them. Oho. Hindi talaga lahat ganun eh. Kaya siguro, ganun na lang yung parang pag-post niya na, tas sinabi nila sa akin, magdasal lang. Hindi Oho. talaga siya madali. Ganyan. And kung ano man yung parang what's going on in the brain na may pumitik dyan or nagsaray, di ba? Oho. Ganun naman kakomplikado yung Yes. utak natin eh. May part na nagsasara, may part na nagbubukas, Oo. may part na nagbubuhol-buhol. May nagsha-shutdown, Oo, di ba? merong ganun eh. Kaya ang amazing ng brain natin, kaya 'di ba, yung sa anxiety nung nagkaroon ako ng anxiety, binigyan ako ng doktor at yung kahit sinong doktor lang ang pwedeng mag-receive. Dapat merong may S2 license. Correct, oo. At merong may expiration din yung yung Right. reseta na yan. Correct. So sabi niya, itong gamot na to, iinumin mo lang pag feeling mo yung parang aligaga ka na something, parang nag-worry ka kasi binablock niya yung brain mo na hindi ka mag-iisip ng mga negatibo. Sabi ko, ganyan. napaka-amazing ng brain natin Correct na may ganun ka. siya. Tama. May mga, at may tama kasing pong gamot. Diba, na ganun. So, yung sinasabi ni Jegs na nakakatakot, itong nararamdaman mo na lahat nakaka-burnout. Oo. Kasi maaaring merong part ng brain, diba, na, Yes. na kailangang ayusin. Merong part ng brain na kailangang basta there's a part of your brain that needs to be fixed. Oo. Ngayon, kung halimbawa, may mga iba naman tao, Jegs, na hindi pupunta sa doktor, takot. Yes, oo. At saka syempre, medyo maharli ka din, Oo mag-consult, naman. di ba? Kaya ito na tayo dun sa mga, ano ba mga pwede nating gawin? So para makatipid sila, dito sila dito sa atin. Libre. Libre naman. Ito na nga, di ba? So kaya nga tayo, mga safe lang din yung mga sagot natin, which is number one, kung nababurnout ka sa social media, katulad, for us Catholics, this is the Lenten season. Fasting ka. Pwede ka Sa mag-fasting sa SOCMED. Yes. Social media detox. 'Di ba? And marirealize mo, at ito realization ng iba kasi never ko pa nagawa yung detox na yan. Yung detox na yan, parang nagawa ko parang ilang araw lang. Nare-realize ng iba na nabawasan yung stress nila dahil hindi sila nakatutok lagi sa social media na puro nega. Yes. Diba? Yung ganon. So, yun yung mga pwede mong gawin. Diba? Ano ba yung mga nababasa mo, napapanood mo, na laging nagbibigay sa'yo lalo ng anxiety or stress? Parang nababurnout ka sa mga binabasa. May trigger kasi yung anxiety. So, dapat alam mo kung ano yung trigger, sino yung trigger. Ayan. Yun yung mga iiwasan Correct, mo. diba? Parang yung isang kong kaibigan, ang trigger niya lagi yung kumars niya na post ng mga bagong biling gamit. So, sabi niya, naiinis siya. So, tuwing nakikita niyo yung mga post, naiinis siya na dati hindi naman din siya mainggitin. Naging mainggitin. So, sabi ko sa kanya, una, wala kang magagawa. Social media niya yon. So, kung gusto niya mag-post dyan ng lahat ng bibili niya, ultimo, butil ng bigas, di ba? Wala tayong magagawa. Ang pwede mong gawin, pwede mo siyang i-block. Pwede mo i-block yung mga post niya, pwede mo siyang i-unfriend. Ganun lang yun. Unfollow, ganon. Kasi magkakaiba tayo ng POVs. Like for example, doon sa kumars na nagpo-post sa mga kumbaga thankful lang siya sa mga blessings. Correct. Hindi para mag-flex o ay, hindi mo sure. May mga iba para mag-flex talaga. And hindi din natin sila masisisi. Paano kung kaya sila nagaganon? Kasi all their lives, hindi sila, hikahos. Yes. O ngayon, nagkaroon siya ng bagong cellphone, nagkaroon siya ng bagong trabaho, or nagkaroon siya ng bagong gadget, or whatever it is, flex niya talaga. Wala akong maiyabang dati. Iba-iba Tama ka, Jegs. May iba, i-flex nila kasi nagyayabang sila. May mga iba, to inspire. Yes, na kung kaya ko, kaya nyo rin. May mga iba naman nang yayamot, diba? So hindi natin makokontrol kung ano yung rason nila, ba't sila nagpo-post. Ayan. So kahit katrabaho mo kuminsan na wala namang ginagawa, pag dumaan sa wall mo, may parang nabubwisit ka. Oo, diba? So pwede mo namang i-unfollow Pwede. Friends pa rin din naman kayo. Correct. Diba? Kung ayaw mo talaga, i-block mo na. Peace of mind mo naman ang nakasalalay dito. Halimbawa, nung kasagsagan, nung bago pa yung social media, yung camera 360. Ayan. Yung halos mabura na yung ilong. Sa puro sobrang filter. Sa feed mo. Tapos maya makasalubong mo. Oo, di ba? Parang hindi naman ganito kakinis sa tunay na buhay. Mabubwisit ka. O sa halip na hindi ka nabubwisit ka. So anong gagawin mo? Unfollow. Yan mga pwede mo makontrol. Ngayon, tungkol dun sa burnout sa trabaho, kaya nga di ba may break? Kaya
kasing importante po ng lunch break at coffee break, ng recess time or lunch time kung sa school man, kasing importante yun ng oras ng pag-aaral o oras ng pagtatrabaho. Ayan. So kaya may ganon, kaya din may weekend. Ayan. Tsaka Kaya din may leave. May leave yan, oo. Oo, kaya din merong mga leave. I-avail mo yan. Oo. Para nang sagin na ma-refresh ka, 'di ba? Ganon. Ngayon sa sa bahay, ang daming gagawin. Pwede mo namang di gawin eh. Oo. Diba? Wala namang requirement eh. Ako minsan, halimbawa ganyan, ay, ito ba naman tong closet ko? Talagang parang lulubog na siya. So minsan nasistress ako kapag tinitingnan ko. Tapos ang ginagawa ko, tumatalikod ako, bala kayo dyan. Bala kayo dyan, edi saka na lang kita atupagin kapag ka meron na akong oras. O kaya unti-unti. Hindi mo naman kailangan tapusin lahat in one day. Tandaan, lalong-lalo na sa trabaho, kung tatapusin mo lahat yan today, wala ka nang gagawin bukas. Tama. Tamaran ka lang in some aspects. Kung iisipin niyo po, parang madali lang yung mga pinagsasabi namin, hindi po madali. Hindi rin. Hindi rin. Sa totoo lang, alam mo, kung anong Jegs, pinagsasabi namin, hindi po madali ito sa inyo na mga may pinagdadaanan na ganun. tsaka kami mismo hindi namin nagagawa. Sinishare namin sa inyo para magawa nyo. Kasi kami hindi namin magawa. Ito na yung mga possibilities. Pero isa sa mga possible na pwedeng gawin mo para mawala yung burnout niya. Hanapin mo yung purpose ng buhay mo. Baka kasi syempre paulit-ulit ka doon sa same thing na ginagawa. Ayan. Parang wala ng purpose. Siguro kung ano ba yung bukod sa yung purpose mo, ano ba yung bagay na parang nahahappy kang gawin? Oo, bagong hobby perhaps, bagong set of friends na lalago ka, na mag-i-improve ka. Diba? Pwede mong gawin yun. Diba? Para hindi ka naman totally ma-burn out. Go out. Ayan. Relax. Correct. Try mo lahat ng mga ibang paraan bago ka parang ma-stress. Bigyan mo kami alay. Yan. Tayo. Malay Let's mo. go. Ako po ang kumikinang naulaw, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naalala ko yung Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Dagdagol! Ayaw! Ang Dagdagol! Bata pa ko, Col! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Congratulations! Lakasan ng radyo ng mga ano? babaerong driver na nagpalista sa Love Knows No Boundaries. Kung di ka nagpalista, baka nang bababae ka kasi lagi. Minsan, unahin mo din yung Love Knows No Boundaries. Yan na naman guys, damay na naman si Bignan guys. Mag-ingay lahat ng nagmamaneho ng Green GSM! Palak para may kasamang sigaw ng mga taga-Green GSM! Walang background music. Nagpalista siya, hindi ko alam kung kailan, pero isa siyang babaero. Congratulations, Ronan Leyanyo! Sama-sama sa tawanan. Ronan Leyanyo. Ronan Leyanyo, ang swerte mo kahit babaero ka, nanalo ka ng 1.5 kasi nagpalista ka. Bawa naman si Green Ronan. GSM, kilala nyo ba mga taga-Green GSM dyan, si Ronan Leyanyo? Pakisabi nanalo siya. Congrats, Ronan. Paano i-claim ang 1.5? Antayin mo yung tawag ng staff ng Love Radio, Ronan, para maklaim mo. At kung hindi ka pa nanalo, Brad, magpalista ka. Yan, magpalista ka. Bukod sa magpalista, paano pa manalo ng boundary? Mananalo ka pa rin dahil pag nasakyan ka ng taga-Love Radio, tapos Love Radio. Naka-Love Radio yung 1.5 Karistery, yun. 1.5 din yun. Kasi kami po, kami, sa pagod namin magmaneho sa taas ng gas, nakiki-Green GSM kami, nag-i-in-drive, nag-grab. Angkar. Oo, angkar. Nagpapakarga sa driver. Kung ayaw niya magkarga-karga niya lang ako. Mura yun eh. Move it. Move it. Lala mo, pati yung na motor. pwede yan. Lahat. Basta naka-Love Radio, Yun. 1.5 yun. Yan ay hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Para talaga naman sa pagbiyahe mo ay napakabango ng iyong damit at mabibigyan ng kanang napakalaking tip ng pasahero mo. Mag-Charm Fabcon Purple Eternity ka na dyan sa damit mo. Hatid sa atin ng ACS. Wrap out. At hindi lang yan, meron pa tayong kasama mo, Love. Na pag ikaw ay nakatutok sa amin, paano yan?
Pagpunta ng Love Radio Team sa lugar Sa nyo. bahay, hindi sa sasakyan. Bahay. Bahay naman. Sa tindahan. Pwesto mo sa Pwesto palengke. mo sa salon o sa Oo. palengke, saan man yan. Sa motel. Wala na Baka naka-tune in eh. Ay, yung guard, yung guard? Oo, yung guard eh. Oo, pag naka-tune in siya. Oo, kung naka-tune in, wala kami pake kung sino kasama mo dyan. Oh, 1,000 pesos plus grocery. May grocery pa may yung paradyo kabit mo? pa tayo. Yung kabit? Oh, hindi nga. May yung paradyo kabit. yung Astron. May paradyo tayo sa Astron. Ayan. Kaya tumutok na. Yo, what's up? Come on. Oh, yeah. Rap out na. Ano ginagawa mo? Rap out na. Hindi ka pa nagchat ng rap out ngayon. Baka ng babae ka. Shout out kay George Garcia. Nakatutok yan araw-araw. Sabi niya, shout out sa bagong presidente ng Team Bandido, si Siriwan Jimboy. Buela. Buela. Ay, salamat sa iyo. Ito na nakikinig pa ito. Uy, Target Lino. Pero ang pangalan niya ay Nulitaroy. Panilo-nilo ka pa. Shout out sa papunta sa bahay namin para maglinis ng aircon. Sino pa? Di syempre ang mga taga Get Clean. Get clean. Magpalinis ng aircon sa kanila para hindi ka ma-scam ng mga tagalinis ng aircon. Mag-iingat. Oh yeah. Salamat, Boss Marvin. Kumparin yanot ko yan. Kumparin tunay. Boss Marvin ang gitkil. Oh yeah. Ito na si Kuya BJ Itche, National President Agaton Javier Jr. Congratulations. Kuya Gob, Romel Tarin, mga taga-Eagles. Saan naman? Eagles, Daday, Eagles. Spell Eagles. Spell Capital Eagles. Pag binaliktad ay lugi. Diba yun? Ito, swerte ka pag nasakyan mo sila. Malibre na si Tita Tanya na pamasahe niya. Shout out sa Bulacan Overdrive. Bilis bimig. Bulacan. Siyempre, Glock mind ko eh. Glock. Shout out sa iyo. Rizaldi Ponce, shout out sa iyo. Hello din kay Tonet Walhati, sa Tin Rivera at kay Tita Estelita Adan. Sa mga kasambahay na nakikinig dyan, shout out sa inyo. Mahal ko kayo. I love you, Tara naman, lalaki na tayo. Ito, sa aming kawayan, nag-waiting window hour sa track band. Mark Anthony Ilyasar, isama na si Joshua Digma, Jok. Glock, zero. Why? Break it down. Break it down. Mga kabisyo, susunod na po, Broski, Konyo Bicolano. Para sa Dear Love. Yes, again, paalala sa mga driver, pag kayo napagawi dito, naghahatid kayong pasahero, kayo napaihi kayo sa mga puno-puno dyan sa CCP, magpalista na kayo. Di ba umiihi kayo? Daan na Sa kayo. gulong sila, sa rims. Sa mags daw sila umihi. Tapos, palista na kayo. O kaya tumutok kasi sa Love Radio kasi kami nila Mama Nicole, nila Konyo, ni Mara. Lalo si Mara, the Holy Queen. Oo, ako nag-grab ako, nag-green GSN, nag-i-in-drive. Salamat po guys ha. Thank you everyone. Sa Thursday, July 9, 2026, ingat tayo kasi Ang lakas ng hangin. hangin at maulan ito dahil nga hinila ni Bagyong Inday ang Grabe talaga si Inday. habagat. Yes, nakasama niyo po Uncle Dagon! Tita Max, Tanya, Chinita! Sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan, guys? Basic.